So, umuulan siya dito ngayon, pero hindi naman kalakasan. Sa Bisaya pa parang ano lang, taligsik. Yun. So, but need kong kumuha ng talbos ng alugbati, tsaka talbos ng kamote. Yun, kasi magluluto ko ng monggo. So, let's do this. Ayun lang naman yung isang alugbati. Tapos yung dito. Oh my God, bakit kasi umulan pa? Yan, so, ito yung napitas ko. Talagang nagpaano ako. Nagpaulan onti. Unti lang naman yung patak-patak. Yan. So, ito lang yung aking unting talbos. Tapos, meron akong 3 pirasong kangkong. Nasaan na yung isa? 3 to eh. Yan, basta 3 to. Ito pala. Sobrang cute. Grabe. Diyos ko. Yan. For the sake of monggo, nag-crave kasi ako ng monggo, guys. May napanood ako kanina. Kay Ange 10. Yun, kaya lang ano siya, ang dami niyang sahog. Wala akong ganun. Kaya sabi ko, alugbati na lang yung isa sahog ko. Kasi yun lang yung meron ako. Yan, so, madami-dami yung alugbati. So, 1 week na naman pwede siyang harvestan. Yung ano. Kasi ang dami ko natanggal ngayon, no. Yan, so, ang lulutuin ko ngayon guys sa hapunan namin is monggo. Ang isa sahog ko is karne siya. Yung taba niya, inaano ko na siya. Yung, ano nga ba yung sa Tagalog tawag nito? Pero sa Bisaya ba pakupsan. Diba yung parang i-render mo siya onte. Tama ba yung term ko? Yung fats. Yun. So, yung kung merong enough yung oil niya na lalabas dyan para sa pangsangkutsa ko, okay lang. Yun. So, choice naman yun kung yung oil na lalabas dito, yun yung gagamitin natin sa pangkutsa, sa pangsangkutsa natin, or itatapon natin siya. Yun. So, nasa atin na yun. Diba? So, mamaya titingnan ko kung too much oil ba siya. Too much oil will kill you. Yan. So, napakanta tuloy ako eh. Tinimplahan ko na to siya. Talagyan ko pa to ng paminta. Pero meron na siyang sauce. Kasi cover ko lang. So, para naman hindi masyadong nakakatakot kainin yung ating sahog. Kaysa naman yung parang buo talaga yung taba niya. So, naluto na yung ating chicharon. At ang dami niyang lumabas na mantika. Yan guys, so, dami, diba? So, ito guys, kung gusto nyo lang naman gawing ganito, mas masarap din naman kasi yung meron talagang taba kasama dun sa karne, diba? Habang kinakain mo yung munggo, ganyan. Pero, yun nga, alam nyo naman si ate nyo, medyo alanganin na yung health. So, ayan o. Ayan, my gosh, ilan lang yun, diba? Oh my God. Naku. Pag yung asawa ko pa naman na magluluto, guys, pag nakauwi yun, sobrang hilig yun sa mga ganito. Yung baboy. Kasi namimiss daw niya. Sabi ko, ay naku, hindi yung dahilan, Dad. Kasi matanda na tayo, no?
Yung stroke at saka high blood. Nandyan lang yun sa tabi-tabi. Yan. So, malasa siya. Kasi may paminta na siya tsaka asin. Yan. So, lutuin ko. I-prepare ko lang yung ingredients kaysa. Lagay ko na yung munggo. Sa isang buwan guys, 2 beses kami nagmumunggo. Yung isang pack, yung tag 20 pesos na pakete ay yung balot ng munggo. Yun. Hindi talaga pwedeng talagang magki-crave ka talaga. So, happiness na naman ang ating tummy. Ito na yung sinugod natin sa ulan, guys. Kahit pa paano, nagkaroon ng talbos yung munggo. Kasi, hindi talaga ako bumili ng talbos dahil mamimitas ako dun sa nanay ko. Uwi kasi ako Sabado. Kaya, manguha tayo ng mga gulay doon kung ano-anong makukuha natin, dalhin natin dito sa syudad. Kaya nako, napakamahal ng presyo dito. Doon lang. Pusa lang yung iba, yung mga talbos, sumutubo na lang yun Inaano na nga lang nila Yung sa Bisaya, yung ipugi-puo. Yung basta ganun. Inaano nila. Parang tinitrim talaga nila na hindi dumami. Para hindi dumami. Kasi yung mga talbos, sinasakop nila yung malaking area ng lupa. Pagpababayaan lang. Yummy na. Tapos ito na rin yung kanin. Hintayin ko na lang si kuya. Yan, so ito na yung munggo natin. As in, sobrang mainit pa talaga. Yan, so tapos papartnera natin ng sobrang init din na kanin. My gosh. Sarap guys. Alam mo, kakaiba talaga tong may hiwaga talagang dating tong munggo. 'Di ba? So, happy eating everyone. May gabi sa tanan. Yan. So, enjoy lang tayo sa ating mga siniserve na pagkain. Kahit simple lang. Kung ano lang yung makayanan ni Ma'am Shiley. Yan, sa budget niya. Yun. So, yun lang yung niluluto natin. Yan. Hindi kailangan na mahal. Ganon. Basta masarap, masustansya, malinis. At mahalaga, pasok sa budget. Yan. Para yun naman makatulong naman tayo sa ating mga mahal sa buhay na nagtatrabaho. Yan. Mapagkasya lahat yung ating budget. So, ulitin ko. Good evening everyone. Thank you for watching.